are being happy, being good, doing good, okay, and being happy. Yan importante. At getting better and better every day. So mga tugang, magayon na naman sa tuyang pag-urulayan sa programang ining marhay na hapon mga tugang. Ang pag-urulayan ano mang ikakarahay sa buhay. Ano mang ikakaraot, dahil na pagparaurlayan iyan, nakakaraot nga ni iyan. Ang importante yung ikakarahay lang mga tugang. Sabi nga sa English, whatever can make it better and happy. Kung sa Tagalog, ano mang ikakabuti, ikagaganda. Yan ang pag-usapan natin. Kasi kung pag-uusapan natin ang masama, ikakasama, chismis po yan. Hindi po nakakapagbigay ng ginhawa yan sa buhay. Kaya ang programang itong marhay na hapon mga tugang, ay hindi lang po ito ay nagbibigay ng impormasyon, kundi inspirasyon. Ngunyan aldaw mga tugang, ang satuyang marhay na bareta, ang salita ng Diyos ay naghahamon o nagbibigay sa atin ng ikakarahay. Ang kalinisan. Yan, kalinisan. Importante po ang kalinisan Kasi pag hindi tayo malinis, ay delikado po yan. Kalinisan sa buhay, kalinisan sa pamuhay-muhay, kalinisan sa kapaligiran, kalinisan. Okay? Sabi nga ngunya na panahon, kinakailangan tayong maghugas ng kamay, ng sabon, okay? So palagi yan mga kaibigan, ano ba ang paghuhugas? Hindi pa paglilinis. Pero ang paglilinis mga kaibigan, ang tunay na kalinisan ay ang kalinisan ng ating pagkatao, ng ating budhi. Okay? Kaya hugas ka ng hugas ng kamay, pero saan mo naman ginagamit ang iyong kamay? Ito ba'y ginagamit mo sa panampal, pananakit sa kapwa, o ginagamit ba natin ito sa pagtulog? Yan. Sa panahon na sa loob ng pandemya mga kaibigan, importante talaga yung kalinisan. Sabi nga, pasusugpo daw natin ang pandemyang ito ng COVID-19 sa pamagitan ng pagiging tayong malinis. Okay? So malinis ang ating mga hinihinga. Kaya nga sabi nga magsuot tayo ng face mask, at pag nasa loob tayo ng gusali, kinakailangan ng face shield. At the same time, palagi tayong maghuhugas ng ating mga kamay kasi minsan ang ating mga hinahawak-hawakan, baka contaminated na po yan. Kaya importante maghugas. In other words, kalinisan. Okay? So yun po ang pag-usapan natin ngayon, araw na ito. By the way, itong sa ating program ngayon ay isang recorded lang po kasi may pupuntahan po si Father Butch ngayon, hapong ito. Dahil po, ngayong araw na ito, binabati ko po ang aking kaibigan na pare, kasama namin dito sa kumbento ng San Raimundo, UST Legazpi, si Father Jemay Rialubit, OP. Okay? Happy birthday, Father Jemay, at sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan sa araw na ito. Happy birthday po sa inyong lahat. Maging sino man kayo. Happy birthday. Sana po humaba pa ang inyong buhay. At hindi lang humaba ang inyong buhay, may magandang buhay. Sabihin po ninyo ito ngayon, may magandang bagay na mangyayari sa aking buhay. Dahil ako'y anak ng Diyos at mahal na mahal ng Diyos. Ngayon, atin ang dasalin ang ating paboritong dasal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan.
Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin at taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, pagkatapos kitang mga G, at nabuksan na ang satuyang programa. Yan po kasi ang importante sa buhay. Unahin lagi natin ang Diyos sa anumang pagkakataon. Sabi nga ni, bago ang gabos, importante ang Diyos. No? Bago ang Diyos. No? Bago ang Diyos. Bago ang gabos, ang Diyos. Yan. Kaya mga tugang, ita'y pagpapalain. Lalo din kayong mga nakikinig sa programang itong Maraming Hapon, kayo ay pagpapalain dahil tayo ay pinagpapala ng Diyos. Kaya dahil talaga tayo lamang paglingawan ang pagpapangadji. Mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga pagpapagiromdom. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaw sa trabaho, asintulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa natin manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Sangobion, ako'y pag-ibahin. Sunod tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check.
Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen C din araw-araw. Ang Gen C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen C. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Okay, mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ang satuyang Marahay na Bareta, mga tugang, nagtatao sa tuya ng pagpapagirumdom. Yung mga bago sabihin, pagirumdom. Kaya po talaga magpagirumdom tamin sa baga ang tao, baga nakakalingaw. Lalo ng pagpapagirumdom na mabuhay kitang malinis. Pero sasabihin ko sa mga tugang, huwag tayong mabuhay na nagmamalinis. May pagkakaiba po mga tugang ngayon nabubuhay na malinis at nagbubuhay na nagmamalinis. Anong pipiliin mo? Maging malinis? O naglilinis? O nagmamalinis? Hindi po tama ang nagmamalinis. So sa tuyang paliwanag mga tugang iyan. Kasi magayunon gusto ni Jesus maging malinis tayo. Ay, hindi ba gusto rin natin maging malinis? Kaya ayaw natin ng basura. Ang isang mga sabihin natin basura ay hindi lang yung pong mga basura na nakakalat sa lansangan, kundi ang isang basura sa lipunan ay ang kasalanan. Yan. Alisin natin ang kasalanan kasi yan ang pinakamarumi at masama at talagang nakakapagparumi. Kaya yan, alisin natin yan. Pero kadalasan kasi minsan, sige, ang mga tao sinasabi na, ako malinis, kayo marumi. Yan ang mga nagmamalinis. Sige, linisin ko ang iyong kasalanan. Pero ayaw niya naman linisin ang kanyang kasalanan. Sabi nga, nakikita nila ang mga puwing, ang mga muta sa iba. Pero dahil niya nahiling ang sa iyang muta. Kaya magharap ka naman sa salaming. Importante mga tugang iyan. Mamuhay tayong malinis. Okay? Kasi magayon talaga mga tugang maging malinis. Pero sabi ko nga, hindi lang yung physical cleanliness, at mahalaga din yung moral cleanliness. Okay? Mahalaga din po yung spiritual cleanliness, psychological, emotional, even intellectual cleanliness. In other words, maging malinis sa buong pagkatao natin.
maging malinig. Tamayin data ang mation, mation na kasi ang maati pig-istaran iyan mga tugang ning bakterya. Ang kaati pag maati pig-istaran iyan ning mikrobyo. Kaya di ba sabi ko yan, labis kaya ng pandemya mga tugang, habok kitang mabuhay na maati. Kasi ang COVID-19 saro iyan na ati. Kaya tingnan mo, kaya kita naka-face mask. Kasi yung ati yan mga tugang yan. Pero ang importante mga tugang na huwag kitang magmalinis pero dapat tayo maging malinis. Yan, okay? So, kaya sa Ebanghelyo mga tugang, sa kuyang babasahon ang sinabi ni Kristo sa iyang mga tao. Alam mo, si Jesus ay nagpaunlak din na pumunta sa imbitasyon. Hindi man si Kristo kasi isnobero. Minsan si Jesus ay naimbitahan ng mga Pariseo. Pinaunlakan ni Jesus yun, paanyayan ng mga Pariseo. Okay? Para makisalo sa kanya. Sa mga piging, mga bagamat hindi nagtiwala sa kanya ang mga Hudyo o ang mga ibang Pariseo. Kasi nga, gusto nilang hanapan ng pagkakamali si Kristo. May mga taong gano'n eh. Kasi nga, ugali nito mapagmalinis eh. Sila lang daw ang malinis, ang ibang tao marumi. Ay, hindi po dapat tayo judgmental yan. Okay? So ngayon sa kuya ng babasahon mga tugang, ang Ebanghelyo, ang Marahay na Bareta, ngunyan na hapon, ngunyan na aldaw, parang matawang kita ning hugot. Father, saan mo naman hinuhugot ang sa imong sasabihin ngunyan na aldaw? Aral daw, tinatawag ko kamo ng inspirasyon, nagpapagiromdom. At ang salita ng Diyos kasi, dapat iugnay natin yan sa satuyang buhay. Dapat may relasyon sa buhay yan. Alam mo, araw-araw may mensahe ang Diyos sa satuya. Papaano o saan? Sa kanyang mga salita. Okay? Kaya ang salita ng Diyos araw-araw ay may kaugnayan yan sa ating buhay. Very significant, kung tawagin sa English, or relevant. Talagang importante yan. Okay? So, mga tugang sa tuyan ng basahon ang Ebanghelyo ngunyan na aldaw. Hali sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 11, talata 37 hanggang 41. Pakataram ni Jesus, may sarong Pariseo na nag-alok sa iya na magkakan sa harong niya. Kaya nagduman siya. Nangalas ang Pariseo, kang mahiling niya na dai naghanaw si Jesus bago magkakan. Kaya sinabihan siya kan kagurangnan, kamong mga Pariseo, hinuhugasan nindo ang luwas kang sa indong tasa asin pinggan. Alagad ang puso nindo pano ning kadahasan sa kakaratan. Mga lulong, dahil nindo aram na ang Diyos na nagibo kan mga nasa luwas, yuman ang nagibo kang nasa laog. Kaya itao nindo sa mga duka ang mga nasa laog kang mga tasa sa mga plato nindo. Asin ang gabos magiging malinig para sa indo. Mga tugang, inipo ang magayon na Marahay na Bareta hali sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 11, talata 37 hanggang 41. Magayunon mga tugang na nagpapagirumdum sa tuya na ang importante, ang kalinisan ay ang paggibo ning karahayan. Yan, baga, magayunon na ang paggibo ning karahayan. Kasi sa ating Ebanghelyo, hinikayat ni Jesus ang mga tao na makinig sa kanyang itinuturo sa mga Pariseo. Kaya naging tinatawag na oportunidad, naging okasyon ito mga tugang, ang imbitasyon kang Pariseo sa iya, parang makapagturo siya. Kaya magayon, dahil sila nagmamana sa tungkulin ni Moises bilang mga tagapagturo sa batas. Gayunpaman, binalaan ni Jesus ang mga tao na huwag tularan ang masama nilang gawi.
Okay? Magayon na sinabi ni Kristo. Kasi nga, yung mga Pariseo, tama naman ang tinuturo ninyo, di ba? Maghugas, maging malinis. Pero sabi ko nga kasi bago, huwag tayo maging magmalinis. Okay? Kilala ang mga Pariseo sa ugali nilang labis na pagiging metikuloso. Pagkilatis maging mga maliliit na bagay. Masyadong osyosero, metikuloso. Lubang mahalaga para sa kanila ang tungkulin ginagampanan nila sa lipunan bilang mga pinuno sa pagtupad sa batas. Okay? Mas binibigyan halaga nila ang mga alituntunin, mga regulasyon kanilang ipinatutupad sa halip na pagtuunan ng pansin ang diwa ng batas. Okay? They are so concentrated and focused to the literal of the law. Literal, rather than to the sense of the law. Importante. Kaya nga nawawala na ang pagmamahal. Okay? Naging silang legalistic, moralistic, pero hindi na sila nagiging loving. Okay? Importante mga tugang iyan. Kaya ang kanilang ginagawa ay ang pagtupad ng mga alituntunin na yan aling sa hindi sa diwa ng batas. Okay? Not the spirit of the law but the letter of the law. Yan. Sa panig ni Jesus, binigyan niya ng higit ang pagpapahalaga kung ano ang nasa kalooban ng tao. Hindi ang nakikita sa panlabas na anyo. Kasi we keep on judging people to their appearances. By the way, sabi nga, God does not judge us through appearances, but God judges us from our hearts. Ano ba talaga ang nasa loob natin? Yan ay mahalaga. Nasa loobin natin. Yung mga intention natin. Kaya one time sinabi ko nga sa inyo mga tugang, hindi nangangahulugan na kahit napakaganda ang inyong mga ginagawa, pero kung ang nasa loobin naman pala naman ay masama, hindi po maganda yan. Halimbawa, magandang pagtulong magandang pagtulong. Okay? Ang paglinis, maganda po yan. Pero kung ang ugat na yan ay nagsisimula sa pride, nagsisimula parang ikaw ay sabihin natin purihin, hindi po maganda yan. May selfish reason, self-interest, hindi po maganda yan. Halimbawa, pagtulong mo sa kapwa, maganda yan. Pero pala ang dahilan mo parang sa ganun, maging sikat ka. Hindi ka naman talagang makatulong. Parang maging sikat ka at ikaw ay puri ng mga tao, masama po yan. At anyway, mga kaibigan, tayo po ay mag-break muna at atin babalikan yan, pag-uusapan natin ang mga magagandang bagay, lalong-lalo na sa kaugnayan ng Ebanghelyo sa araw na ito. Bagi tayong malinis, pero huwag tayong magmamalinis. Huwag tayong maghusga at gawin natin anumang ikakabuti, ikakarahay, ikagaganda sa ating buhay. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Harapin ang hamon mga true heroes.
Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Didi Cabredo, na kami iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Sa paglaganap ng COVID-19, samot-sari din ang mga impormasyong kumakalat tungkol dito. Ngunit sa bawat like o share mo sa impormasyong hindi napatunayang tama ay maaaring ikapahamak ng iba. Tandaan, bago ibahagi ang iyong impormasyong nakalap, siguraduhin ito ay tama at totoo at ang pinagmulan ng impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Maging responsable sa mga impormasyong ikinakalat. Ang pamamahagi ng tama at totoong impormasyon tungkol sa COVID-19 ay nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Okay, mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi, OP, sa satuyang third part. Kasi bago sinasabi ko nga ni, alam mo, miski magayunon ang satuyang maginigibo, pero ang satuyang intention pala ay hindi maganda.
ay hindi mapapaganda yan. O kahit ganito rin, maganda ang satuyang intensyon. Pero ang pagkakagibuta, the way you do it, okay, na hindi maganda, hindi rin maganda. In other words, ang importante talaga mga tugang, your intentions and your executions must really be good. Okay? Otherwise, if it is not good, it is bad. And if it is bad, it is bad. Alam mo yan, sinasabi ng Panginoon na sabi ko ang kasubag-o na maging malinis, pero wag magmamalinis. Kasi may mga tao talaga na nagmamalinis. Hindi po maganda yan. Sabi, sige, linisin ko ang inyong buhay, okay, pero hindi naman niya nilinis ang kanyang buhay. Tinitingnan niya ang ibang tao, pero hindi niya tinitingnan ang kanyang sarili pala. So, importante yung mga tugang na talagang anumang gibuhunta, yung ikakarahay. Sa tuyang ebanghelyo mga tugang, si Kristo ay nagtuturo sa atin. Kasi yung mga Pariseo, masyado silang panlabas. Ang kanilang tinitingnan lagi yung panlabas. Ano naman yung sasabikan mga tao? Ano naman yung sasabihin mga kapitbahay natin? Ano lang sasabihin nila? Pero hindi nila sinasabi, ano kaya ang sasabihin ng Diyos? Ano kaya ang sasabihin ng Diyos? Yun ang importante. Takot na takot tayo sa mga sasabihin kang tao, pero hindi tayo natatakot sa sabihin ng Diyos. Sino ba talaga mas makapangyarihan? Ang tao ba o ang Diyos? Sino ba ang maghuhusga sa atin sa bandang huli? Ang tao ba o ang Diyos? Yun, ang Diyos. Kaya nga palagi natin isipin, ano kaya ang gusto ng Diyos? Ano kaya ang maganda? Yan. Kaya hindi po dapat tayo mahubog sa panghusga. Kaya sinabi ko kasubago sa panig ni Jesus, binigyan niya ng higit na mahalaga ang kalooban ng tao. Hindi ang mga panlabas na anyo ng tao. Kasi it is deceiving eh. Alam mo mga tugang, mag-ingat po tayo. Sabi nga, not all that shines is gold. Hindi lahat na kumikintab ay ginto. Mahirap po yan, So mag-ingat po tayo sa mga panlabas na yan. Alam mo, lubhang, of course, kasi kinikilatis ng mga Pariseo ang literal na pagtupad at isinasaad ng batas. Gaya ng halimbawa, kanina sa sinabi ko yung paghuhugas ng kamay bago kumain. Maganda po yun. Bago kumain, maghugas ng kamay. Tama po yun. Pero hindi nangangahulugan. Pag hindi ka naghugas ng kamay bago kumain, magkakasala ka. Pwedeng marumihan ka, pero hindi nangangahulugan, magkakasala ka. Huwag naman natin i-equate lagi. Yung hindi paghugas ng kamay, nagkakasala ka na. Alam mo yung mga rituals yan eh. Alam mo, maganda rin po ang mga ritual sa buhay. Pero pag ang rituals na yan ay hindi nakakatulong, nagiging hadlang at nagiging sa atin ay mapagmataas tayo, ay hindi na po nakakatulong yan. Kaya maging maingat tayo. Maingat tayo na huwag tayong mahawaan. Of course, ng COVID, huwag tayong mahawaan ng tinatawag natin mga parisaic attitude. Yung ugaling pariseo. Huwag tayong mahawaan na mapanghusga. Kasi nga, ang mga pariseo talaga mga tugang ay maingat na maingat. Kasi sabi ko nga sila ay metikuloso. Metikuloso, lalong-lalo na sa batas, sa paghugas ng kamay bago dumulog sa misa. Okay? At inugasan nila si Jesus. Tingnan mo, hinusgahan pa. Ganun daw, pag ikaw nanghuhugas, inuhusgahan mo rin. Kaya may ano yata yun eh, paghuhugas at paghusga. Panghusgahan, husga. Huwag tayong manghusga. Hindi po maganda yan, So, hinusgahan nila si Jesus dahil hindi niya ginawa ang tamang sinasabing paghuhugas ng kamay bago kumain. You can go away with rituals
but you cannot go away with essentials. Yan, mga kaibigan. Mahalaga po yan, ano? Kaya, alam mo yung mga Pariseo, dahil sa makasariling pagtupad nila sa batas. May mga tao dyan for the sake of compliance. Hindi naman po dapat, halimbawa, magsumusunod tayo sa batas, hindi dapat masunod lang ang batas. Hindi po ang pagsunod sa batas, kasi nga, yan ay makakatulong, susunod tayo. Pero pag yung batas na yan ay nagiging na nating pagmamalaki sapagkat sasabihin natin, ako masunurin, kayo hindi masunurin, pasaway, ay hindi po maganda yan. Nanguhusga ka na. Okay? So, dahil sa makasariling pagtupad ng mga Pariseo sa batas, nais ni Kristo, ipinakala ni Jesus na ang paglilimos bilang lunas sa pagkukunwari ng mga Pariseo sa mga detalye ng batas. Yung po, ni Kristo, no? Kala ni Jesus ang paglilimas bilang lunas ng pagkukunwari ng mga Pariseo sa detalye ng batas. Sa pagbibigay ng limos sa kapwa, nilimot ang nagbibigay ng kanyang sarili na kinikilala niya sa kapwa tao. Lalong-lalo na nagugutom, nagdurusa at nagikahos. Kaya nandun po talaga sa pagtulong. Kaya sinasabi nga, ang tanong sa atin nakakatulong ba tayo sa kapwa? Kaya sumusunod ka sa batas, pero hindi ka naman nakakatulong sa kapwa, wala rin. Tandaan po natin na ang pagsunod sa batas ay una sa lahat ay ang pagtulong sa kapwa. Kaya sabi nga ni Kristo sa kanila, mga hangal, hindi ba't may gawa ng labas ang siyaring may gawa ng loob? Pero naglilimos lamang kayo at sa akala ninyo malinis na ang lahat. Alam mo, sabi nga, anumang pagkakamali, okay, ay hindi nadadala yan sa pagkukunwari. Yan. Sabi kasi ng Panginoon na, pero naglilimos lamang kayo at sa akala ninyo'y malinis na ang lahat. Hindi po pwedeng takpan ang isang masama na masasabi natin kabutihan. Ano sabi mo? Hindi masama. Alam mo itong sinasabi kasi ni Kristo, itong mga Pariseo, okay, sa kabila ng kanilang pagiging mapanghusga, ang ginagawa nila parang to appease their mind, kunyari, mabuti sa kapwa. Isa po yan, isa pa rin yun Iba po talaga yung mabuti sa nagmamabuti. Yan. Alam mo, yung mga bagay na yan, sabi ko, magandang maging malinis, pero hindi dapat tayo maging nagmamalinis. Maganda pa ang mabuti, pero dapat tayo huwag magmamabuti. Kasi hindi talaga mabuti. Dapat mabuti talaga. Hindi nagmamabuti, pero yung pala ay merong hidden agenda. Anyway, mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong barangay health emergency response teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong barangay health emergency response teams. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Balik tayo mga kaibigan sa ating programang Marahin Hapon with Father Butsi P. Sa satuyang last part at satuyan ng i-conclude ang satuyang mga pinag-uurulayan mga tugang ng niya sinasabi na magi tayong malinis pero wag tayong magmamalinis. Magi tayong mabuti pero wag kunyari nagkukunwari nagiging mabuti. Parang ka sa ganun ay purihin ng tao. Hindi po ganun yun. Kaya ito ang itinuturo sa atin ni Kristo sa araw na ito. Tinuturo sa atin ni Kristo na huwag tayong mahawaan ng karumihan, ng budhi. Alam mo sa mga Hudyo, nahahawakan, nila na marumi at sila na nagiging marumi na rin, Hindi naman po ganoon eh. Kasi sabi nga para sa mga Hudyo, nahawakan ng karumihan ng ang budhi ng tao kung nakakahawak din
ang kanyang mga kamay sa mga marurumi o makasalanan. Kaya nga halimbawa, pag duman sila sa sementeryo, ay sila'y narurumihan kaagad. Alam ng mga Hudyo na hindi lamang kinakausap ni Jesus ang mga makasalanan kasi nakita natin na si Jesus ay nakikisalamuha sa mga makasalanan, kumakain sa mga makasalanan, kundi hinahawakan pa niya ang mga tao. At pag hinawakan mo yung taong makasalanan, nagiging ka rin makasalanan. Nagiging kang marumi. Ay, hindi naman ganun na. Hindi naman automatic po yan eh. Ano? Kaya naman, laking gulat ng mga Pariseo na hindi muna siya naghugas ng kamay bago kumain. Sa kanilang pananaw, may tuturing na makasalanan na rin si Jesus at marumi. Tingnan mo, hinusgahan si Jesus. Sa kabilang banda, binatikos sila ni Jesus, ang mga Pariseo, tungkol sa pagbibigay pansin nila sa panlabas na ritual kaysa sa kalooban ng tao. Mahilig tayo eh. Pansinin ang ibang tao, pero ayaw natin pansinin ang sarili natin ugali. Sasabihin na yung taong yan, ganito. Pero hindi natin tinitingnan yung pala. Ang tawag yan sa psychology nga, projection. Mag-ingat ka. Kasi sabi nga sa Bible out of the abundance of your heart, the mouth speaks. Kaya mag-ingat tayo kasi kung ano ang nasa loobin natin, ganun din ang mailalabas natin. Kaya kung ang nasa loobin natin ay kabutihan, mailalabas din natin ang kabutihan. At ito po, isang aral ngayon, araw na ito sa maging ugali natin mga Kristiyano. Huwag tayo maging nagpapapansin o nagpapansin na ng mapapansin. Maganda po yun na pansinin muna natin ang ating mga sarili kaysa pansinin natin ang ibang tao. Kasi pag pinansin natin ang ibang tao, nahuhusgahan natin sila. Kasi tinitingnan lagi natin ang kanilang panlabas na anyo. Kaya itinuturo sa atin sa araw na ito mga tugang, ngunyan na aldaw, ang kasamaan o kabutihan ay nagsisimula yan sa puso at kaisipan ng tao. So ano ba ang laman ng iyong puso ngayon? Ano ba ang laman ng iyong isip ngayon? Yan, importante. Ang laman ba ng puso natin ay inggit? Ay, kung palaging inggit ang laman ng iyong puso, magiging inggitera ka. Kung ang laman ng iyong puso ay masabi natin na kayabangan, magiging mayabang ka. Kaya mag-ingat tayo kung ano ang labas, ano talaga ang loob ng ating puso. At ganoon din, kung ano ang iniisip natin, madalas na iniisip natin. Madalas ba natin iniisip ang kabutihan, pagpapatawad, awa, pangunawa, o iniisip natin ang mga bagay-bagay dito sa mundo? Kaya depende po yan eh. Maganda ang tinuturo sa atin sa araw na ito mga tugang. Si Father Butch mo yan mga tugang, nagpapagiramdam lang naman sa endo. Ako nagpapagiramdam kasi importante baga ang pagpapagiramdam. Marami na kasi ang taong sadyang nakakalimot, sadyang kinakalimutan ang mga bagay-bagay na mahalaga sa buhay. Kasi we are more on to accidentals rather than to substantial. We are on to the non-essentials rather than to the essentials. Yan importante mga tugang. Sa panahon ng pandemya, sabi nga ngayon essentials. Ano ba talaga ang mga importante lamang sa buhay? Yan ang nating gawin. Kasi minsan hindi naman gaano importante yun ang mga detalye. Actually, yung mga detalye na hindi naman talaga importante, yan pa pinibigyan natin ng halaga sa buhay. Importante, ano ba talaga ang mga mahalaga sa buhay? Isa sasabihin ko sa inyo, mahalaga sa buhay, mamuhay tayong may Diyos. Kasi may mga taong hindi na nabubuhay na may Diyos eh. Anong sabi kong hindi nabubuhay na may Diyos? Hindi na marunong magmahal, hindi na marunong magpatawad. Ang iniisip na nila, paano sila yayaman, paano sila mananatili sa pwesto, paano palagi silang nakakalamang, paano sila ganito, mga makamundong bagay. Nakakalimutan nila ang essential. Okay? So ito po si Father Butch na nagpapagiramdam lang sa iyo.
Kaya naman sinasabi sa atin ni Jesus na ipamahagi natin sa mga mahirap o dukha ang mga bagay-bagay na para magkaroon din sila. Okay? Ngunit ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan at magiging malinis ang lahat ng mga bagay para sa inyo. Ngayon hinahamon tayo ni Jesus na inuusisang mabuti ang ating kalooban at motibo. Ito po kung tayo maging metikuloso sa mga bagay-bagay, dapat maging metikuloso na lang tayo wag naman mag-scrupulous. Maging usisain natin mabuti ang ating kalooban at motibo sa kabila ng mga salita at gawain natin na nakikita ng iba ang tao. Okay? Diyos ang may alam, tandaan natin. Ang Diyos ang may alam sa lahat ng bagay. Okay? Diyos ang may alam ng kalooban ng bawat isa sa atin. Kaya Diyos lang din ang may karapatan manghusga. Sino ka ba na manghusga ng ibang tao? Okay? Kaya itong hamon sa atin, sana may isagawa natin ito. Kung magagawa mong suriin ang sarili mo at mapagtanto mong isa ka rin makasalanan, tiyak na magiging mapagpatawad ka at maunawain kagaya ni Jesus. Ito po mga kaibigan ang mga paalala ni Father Boots. Kaya ngayon tayo na ay magdasal upang tayo ay makagawa lagi ng kabutihan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos mabalos po sa inyong gabos mga tugang na naginanyog kan sa tuwing programang Marahay na Hapon. Sana po ako hindi lang nakapagbigay ng informasyon kundi inspirasyon. Huwag tayong maging mapagmalinis. Maging tayong malinis. Huwag tayong magmamabuti. Ang importante tayo ay mabuti. Sabihin natin ito ngayon, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kalooban ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. See you tomorrow. God bless everyone. Ito po muli si Father Boots Bombas, COP sa programang Marahay na Hapon. Bye-bye. Grateful today. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos
pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaunisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kapredo, maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Sanggunion, ako'y ibahin, sunong dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. Sanggunion. Sa pagod putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lobo, hiniga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 2:09. Halik
sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Para sa pang-alas 2 na pagbabarata, digdi po sa Radyo DZGB ngonya na Aldauning Martes, petsa 12 kan bulan ng Oktubre taong 2021. Bumidaba anumento o anumero kan mga nangaki asin nagpakasal sa nasyon kang taong 2020 sigun po yan sa Philippine Statistics Authority or PSA. Ini matapos na umabot sa nasa 1,515,000 ang nairehistro kan Commission on Population and Development or POPCOM na numero kan mga nangaki kang nakaaging taon asin pinakang hababa sa nakalihis na 34 taon. Mas hababa ini kumpara sa 1,675,000 na umboy na naipangaki kan 2019 na katumbas nin maabot sa 9.3%, mantang 240,183 na couple sana ang nairehistrong nagpakasal kan 2020 na maabot sa kabanga sa nairehistrong 431,897 marriages kang 2019. Sigun sa PSA, ini ang pinakang hababang numero kan mga nagpakasal sa nakalihis na 20 taon. Paliwanag ni POPCOM Executive Director as in Undersecretary for Population and Development or POPDEC Juan Antonio Perez III na indikasyon sa naini na dakol ng babaeng Pilipino ang pigpipili na daingo na mag-aki, magdagdag nin aki o magbilog nin pamilya. Yan ang pang-alas 2 na pagbabarata digdi po sa Radyo DZGB. Ini po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo.